Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, kasama po namin si Sax. Hi! So, mga kakainin namin mga ka-studio. Unang-una, mayroon kami ditong spicy na McDo fried chicken. Meron ditong black burger at saka yung regular na fried chicken ng McDo. Ito po yung Korean menu, no? Korean menu ng McDo po. Bago po yan. So, matitikman po namin ngayon mga studio. Si Sax wala. Kuha ni Sax, chicken na siya. Hindi siya kumakain ng burger mga ka-studio. So, hindi natin tagalin to. Pwede muna tayo. Kay Linak. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Yan po. Tara po. Ngaon nyo. Sa'yo mo na ka ng crispy. Ano eh? Like, Gasa ni? Andito po yung gravy sa gilid. Ano? Mama, kanay mo? Oo. Kanay ako, spicy lang ko mga studio. kami, paoy? Nami? Kaon. Kain tayo. Hinay lang, yung tukan nga. Ngaon nyo mga studio. Yung gravy pa. Yan, Kaya yan. ko, oh. Daplin ko naman. Kani ma. Kami ka nga ako, ba? Kain po. Okay. Mayroon parang papatugtog sa gilid. Sana hindi marinig ko. Mayroong disgust gilid namin. Kasi mga ka-studio, dito sa amin, hirapan kami mag-shoot ngayon ba? No? Siyempre ba? Kasi mayroon pong ongoing na mga tinatrabaho dito ba sa gilid ng bahay. So, ang ingay po. Kaya ngayon, kumain kami 12 p.m. talaga para break ng mga tao. After 1 p.m. mayroon namang magtatrabaho. Kaya nahirapan po kami. Lami, be. Sagod tayo. Thank you, be. Kaya ko po. Paris, kano na ka? Nice mo ko ka na. Shout out po kami mamaya. Hindi kaya marinig yun ang sounds. Tingnan natin pa. Malayo pa. Excuse me. Nasaan kayo ba? Diha lang. Lagay ko dito pa. Yes, naman na. Para malapit kay Papa. Ano yung baby? Ngayon niyo, salamat sa lahat ng sumasabay sa amin ngayon. Prito na naman kami ngayon mga studio. Kami, iti tayo. Ma. Nakalami anak. Yeah. Kurin si Mang atong kuano? Gusto. Maya, nakain ka pa. Ito yung straw mo pang. Natay. Thank you. Saan ni Sam? Gusto ito. Anak ba? Natay bisa studio nga. Meron kami Ano? kuan. Cute na ka. Ito po. Lami gyud kayo. Nakakalangan ko. Wa may halang.
Mm. Hindi na yan natatalaban si papa mo ng halang, be. Mahilig sa maanghang. Mm. By the way, pala, nag-add din kami ng SMR mga studio, no? Mm-mm. So yung SMR po is no talking ba or kaya whisper lang po, dapat mahina kasi yung SMR parang yung sounds lang ng pagkain yung naririnig nyo ba. Mm-mm. Malakas kasi yung sound ng pagkain, rinig pati nguya ba. Kaya hindi kami nagsasalita. Kasi kapag nagsasalita pa ka, na-peak na ba, nag-peak na ba, sobrang lakas na po kasi kahit nga nguya, naririnig ba. Mas po, masakit po sa tenga kapag Oo, nagsasalita. oo. Mm-mm. Pero hindi pa rin po mawala yung outdoor cooking namin saka yung ganitong setup na mukbangan lang po talaga. Yes po. Nag-add po kami nung SMR kasi nga dahil na sa senaryo namin dito sa bahay ba. Nahirapan kami mag-shoot kaya sa gabi kami nag-shoot. Mm. Mga 7 PM ganyan ba. Mm. Para mayroon pa rin kaming may upload kahit ganito yung status namin ba. Nahirapan kami dahil sa ongoing na nagtatrabaho sa gilid namin ba. Kami. Mm-mm. Ang ingay kasi mga studio, mayroong nagkuhan ba, naghuhukay, ganyan no. Mm-mm. Saka may nagputol ng mga tiles. Yun, mas masakit yun sa tenga. Mm. Kaya pasensya na po kayo. Outdoor. Ito. Kanawa. Wow, malapit na maubos. Very good kayo. Mm. Mm. Parang, Hindi lang, tukang ka. Mang, kalahan ka rin. Maya lang pa, napa ko. Ano pa ka? Ilagay kay pizza. Yeah. Jangan sesal. Lamig eh. Shout out na ka niya. Kamay na mo po? Class lang. Sama madaghan. Agak apa? Apa na mo? Isa. Gusto sa inyo? Madaghan pa mo? Ayaw ka? Hindi. Lamig. Try natin yung burger lamang. Korean burger mga studio. Saan sa'yo dyan, mang? Ano, lain-lain eh? Iba to, isa mayroong chicken. Isa? Saan sa'yo dyan? Pili ka lang. Tunga-tunga ta. Tunga-tunga lang ta. So, tunga lang ta. So, nito, Hindi, tunga hindi. nila. Okay, tunga. Tumuton na na ta. Oo, ano alam? Kani una. Pero pareho nating matikman ba? Oo. Hotdog. Hotdog. Cheesy. Cheesy. Okay, di mo, yan eh, dagang itlog. Cheesy na. Ikaw, be? Burger steak, no? Halang siya mo. Ang sauce. Man mo lang. Kunti. Punta. Sarap, mang. Mayroong burger steak, saka egg, mga kastudyo. Mahulog na ang baso. Bitan na. Sarap.
Ano usaman? Kaya eh? Oh, kana. Okay. Okay, una mga binili lang ko. Sa? Binili lang ko sa burger. Ano yung anak? Original. Kay kuan kanang diso tagiwa na kanay chicken. Grabe oh. Nani nga original. No, walang paa. Walay pa ano. Random ko nilang hatag. Hindi na mo na may mga crispy oh. Hmm. Sila mga studio, hindi sila mahilig sa spicy chicken ba? Ako lang. Na meron silang kuan regular chicken, pero ang lalaki din ng regular chicken nila. Nahirap ubusin. Nga, tanaw, kamay na ako. Masinay lang. Ang orange. Kain ka pa. Meron pang maliit. Kain mo. Ubusin mo. Tilo ka na. Bigyan kita. Hap lang ako. Hasain mo. Ito. No. Naiwan yung laman. Yan. Ubusin mo yan na. Nanibo ko. Wala. Wala. Crispy. Tissue man. Black burger man. Binili lang ko. Ubusin ko muna yung kanin ko. Kami, naubos na bino. Kakin na yun pa. Naubos namin tanan na itong kanin mo. Natupi na kasi mong hair na. Taas na po ng buhok ni Sax. Ayaw niyang pagupit. Papawan na ka na. Di na ka. Ayaw po niyang yung anong kalbo ba? Ayaw niyang magpakalbo. Kaya pinutulan ko na lang po yung bangs niya kasi ang haba na po. Hindi lang. Ako tungaon. Dito po tayo. Wow. May chicken sa gitna kasi yan, no? Maangsa. Nagtulo-tulo pa. Yan, ito sa'yo pa. Maangsa ni. Kain tayo. Thank you. Unod. Wow. Meron pa din siyang veggies pa. Busog ka na ko. Busog. Busog eh. Nakaw na kabalik unya ha. Tumon. Man natin to. Mas marami siyang sauce, no? Dami siyang show, no? May anghang konti yung sauce niya ba? Pero konti lang po. Masarap siya ba? Kasi sobrang susi. Anong tawag yan, no? Mayroon parang dami nagtatanong kung bakit yung nagkilingking yung kamay ko mga studio. Kasi nasugatan to ba? Tapos ngayon, nahirapan na siyang ganyan, no? Ganito lang siya. Ayaw na niyang magkuhan. Hindi na magana yung normal kuhan ba. Nasugatan yung ugat dito ba yung nerve siya ba.
Kaya ganyan lang po siya palagi. Sa mga nagtatanong ko, bakit ganito yung kamay? Dati naman, hindi naman ganito eh. Tapos lagi kasi ako nagluluto ma. Laging nainitan yung kamay ko ma. Hindi ka nababasa ng tubig. Oo, nabasa ng tubig. Araw-araw ako nagluluto, ganyan. So, makaka-relate siguro yung mga nagbibinta ng mga ulam din dito. Kung may problema yung mga kamay nila ba? Sobrang kuhan ba? Yung pagod yung kamay mo, parang pasmos kusog ba? Kaya madami nagsasabi ang sexy ng kamay niya. Para daw anong tawag yan mo? Nagtakingking ko nung kamot ko no. Hindi po ako maharte mga studio. Talagang ganyan siya ba kung hindi ko na mamalayan ganito. Ayaw niya kasi mapilo. Ano yung mapilo? Ayaw niya mag-bend. Kung nakita nyo yung mga spider sa tuwing kuhan ba, mayroon silang sugat ba? Barda yung kamay na. Yung mga spider ba, nakaangat yung kamay nila ba sa tuwing mayroong sugat yung kamay. So ganyan po yung nangyari dito. Kamay na nakuha mo. Shout out ka lang. Shout out kay Tita Matea. Hi, Tita. Musta na kayo dyan? Shout out. Kay Tita din, bukas birthday na niya, Shout out ka. Shout out kay Tita Den. Hi. Advance happy birthday, tita. Advance happy birthday, Tita. Advance happy birthday. Last time ako niya bike na. Manghang kang. Ay, syempre ma'am, salamat tayo kay Idol, papabansang Kulukoy. At kay Kuan, Idol Kuan, Wonder Z. Maraming salamat mga idol sa pag-mention sa amin po sa top 10 mukbangers nyo po dito sa Pilipinas. Maraming salamat po talaga. Top 5. Oh, top 5 pala. Maraming salamat, Idol PK at Boss Wonder Z. Oh, lagi po kaming nanonood sa inyo po. Matagal na po, hindi pa kami nagba-vlog. Alami. Pambansang Kulukoy talaga, no? Si Boss PK ba? Komedyante kasi ba? Tutuwa ako sa mga vlog nila, ma'am. Nakaka-good vibes. Oh, tsaka nagbumukbang din po siya. Masarap din po yung mga pagkain nila ni Mama Marites. Lalong-lalo na yung mga seafoods nila pa noon. Oh, grabe yun, oh. Wala kasi dito yung Alaskan King Crab dito sa Cebu. Nainggit kami sa seafoods. Sa Manila, mayroon sana ba? Dito sa Cebu, wala talaga. Nanghanap kami ba? Madaming nag-request sa amin noon. Pwede yun, pero need pa ipa-ship ba? Pero mahal siguro ng shipping yan. Tsaka mahal din po yun, yung king crabs ba? Naubos mo? Napagamay. Sarap. Kuhaan ba? Lamig. Grabe, ang sarap ng paniudto na to pa. Grabe po, busog na busog po kami ng kastudyo. Mayroong konting tira. Kakainin pa din namin yan mamaya. Kasi, yun nga, 12:30 ta nag-start, no? Kasi nag-sit up pa kami ba? So, 1 PM nito, mayroon na namang magtatrabaho. So, pahinga muna kami, edit muna mga kastudyo. Adjust mo namin yung schedule namin. Depende po kasi sa scenario ba, ng environment namin. Kasi kung maingay talaga, nako sakit po sa tinga yun. So, yan mga studio, shout out po muna kami. Shout out Dale Amado, Hi. Ashley Raga Santos, Stanley Hi. Perez, Renz Hi. Acoin from Consolacion, Hi. Cebu, Hi. Anya TX Vlog, Makulit na Apo Makalola, Hi. Marvin Madelo Vlog, Hi. Simple Give Hearts, She Hi. Grace Malibong, Salinasan Channel from New York,
Dikdikan family from Butuan City, Alma Kagulada, Nawis TV, Tirol at Haganas family from Cordova at sa channel nila Freely Haganas. Malu Terminator from Germany, Allen Dacalio, Baltazar family from Ilocos Sur, Bilen Panirgo, meron pong channel, Kate Andoy, Karel Ho Balyar from Bohol, Andrea Luz Maderse from Iloilo, Evelyn Mangao, Sheila May Dizon from Pasig City, Justin Policarpio, Jessica Kahuban from Samar, Mina Guevara, Verna Castro, Jamaica Andre, Janice Alin at Joel Giao from Angeles, Pampanga, Charito Flores from Santa Cruz, Laguna, Siniza Joanna Marie G, Ronald Asis Hangka, Kirby Clyde, Kriza Vlogs at Ma'am Barbara 0320. Hey, Ma'am. Hi. So yun na po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbangan namin today po. McDo po at saka yung bagong Korean menu. So, maraming salamat po sa panonood mga ka-studio. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.